maraming versions ng tapa. Nandyan yung tapang Batangas, tapang Quezon, tapang kung ano-ano. Pero ang pinaka-importante, kailangan matapang ka. O diba? So today, let's prepare the easiest version of tapa. This is Chef Arvy's Easy Tapa. Simulan natin. So first, I have here 1 kilo of beef. You can use beef tenderloin, you can use beef sirloin, or kung medyo cost cutting ka, you go to the supermarket, you choose the beef sukiyaki cut, yung super nipis, para kahit hindi mo ibabad ng matagal, lalambot at lalambot yung beef as you cook it. And then the next step is, let's prepare the marinade. Napakabilis nito. Huwag niyo po akong husgahan. This is the easy version. So the ingredients are also yung nakikita mo lang sa pantry mo. I'm going to start by putting, may kodigo po ako kasi baka makalimutan ko, by putting half a cup plus 2 tablespoons of soy sauce. Para talagang masarap at malinamnam, of course, I'm using my favorite Kikkoman soy sauce into the blender. Kung wala ka namang blender, edi pwedeng gumamit ka ng dikdikan, mortar and pestle, half a cup, 1, 2, o para menos hugasan, di ba? Plus 2 tablespoons of Kikkoman soy sauce, and then you put half a teaspoon of salt, a teaspoon of black pepper, kung mahilig ka sa black pepper, dagdagan mo pa ng konti, 1 tablespoon of white sugar. Yung iba, parang yung kapatid ko, ayaw niya ng matamis sa tapa. So, pwede mong kalahat. O, kung para sa kanya yan, o, tama na yun. Ako, I like it sweet. So, lagyan mo ng 1 tablespoon. 2 heads of garlic from the farm. Ilalagay ko na po yan. Hinugasan na po ito. O, diba? Bakit ko sinasama yung balat ng bawang? Kasi mabango yun eh. Yun yung nagbibigay ng nice aroma. That's why I always include the skin. 1 tablespoon of calamansi juice, o ito, nabili ko to sa grocery store, pigana, kasi kasalukuyang sarado yung farm ko ng calamansi. Char! Kaya bumili ko ng nakabote, 1 tablespoon. Eh, taga-Europe po ako, walang calamansi. Use lemon juice. Kung anong meron, use it. Half a teaspoon of baking soda. Ay, bakit may baking soda? Ang baking soda kasi, it helps, no, na ikulong yung moisture sa karne mo. Kaya pag piniprito mo, naiiwasan niya yung sobrang nagtutubig yung karne, no? Kaya mas nagiging nare-retain yung moisture dun sa pinaka-beef mo, mas tender and mas flavorful. I'm sure naman may baking soda ka. So ayan, half a teaspoon only, and then you put half a cup of cola. Ay, paano po yan? Conservative kami sa bahay, hindi kami gumagamit ng cola, apple juice. Lagyan mo ng apple juice. Just half a cup. That's it. And then i-blender mo para hindi ka masyadong ma-stress. That's it. Ibuhos mo sa beef. Okay, nandyan na yung pamilya mo, naghihintay na, buksan mo na yung kalan. Hindi na po ba kailangan ibabad yan? Hindi na, easy na. Diba, easy. Pag binabad mo yan, difficult na yun. Diba, hindi na easy. So, halu-haluin mo lang, and then pwede mo nang iluto yan right away. But if you want, ayan, makikita mo, yung balat ng bawang nandyan pa. This is my easy version. Meron akong version nito, yung tinuturo ko sa class, na talagang mas pang-commercial yon. Yun yung medyo pang-babad version, pang-negosyo version. Pero kung nasasarapan ka dito, which I'm sure masasarapan ka, pwede mo din naman itong ipang-negosyo. Ayan. So, makikita mo, di ba? Maski ang dami mong liquid na ibinuhos, hindi siya nagtutubig. That is because of the baking soda.
And then, you just put mantika, mainit na ba, into your pan. And then you just make salang. How easy is that? And syempre, baka i-bash, sasabihin ko ano yung pinanghalo sa hilaw, yun din ang ipangluluto. Hindi po. Prepared po ako. Ayan, so you just cook this until it's golden brown. Iulong natin ng konti dito, golden brown tuloy. Until mag-brown pala. O wag kang halo ng halo. Kasi pag halo ka ng halo, no, parang ini-encourage mo yung moisture na lumabas. So just leave it alone. May mga bagay na mas gaganda if you leave it alone. Isa na dyan yung tapa. Medyo mahangin. Mahangin po sa labas. Hindi lang halata kasi wala akong hair. Pero makikita nyo dun sa apoy. I have my sinangag and fried egg, which is napakadaling gawin. Kung hindi ka marunong magsangag ng kanin, hindi ka marunong magprito ng itlog, watch this. So, of course, let's cook the sinangag. So, oil and then put some garlic. And then, meron ako ditong kanin lamig or bahaw. Pag medyo na-golden na yung garlic mo, just put. Parang kulang to. Lagyan mo pang konting rice, please. Napadami na naman ang aking mantika. A little bit more of rice. Okay, binabasag ko yung tutong. Oh, diba? Yun ang masarap sa sinangag. And then season it with some salt. And then of course, fried eggs. Oh, ito from the farm. Season it with some salt. Oh, diba? Salamat sa... Ay, ayan tuloy. Naalala ko ang aming mga itlog. Mga itlog tuloy, mga manok. Salamat sa aming mga manok na masipag mangitlog. Oh, kaya Instagrammable ang aking breakfast this morning. Okay, ayan, ganyan lang ang gusto ko. Minsan gusto ko naman tinutosta ko, pero today, just like that. Okay, some plate. O ayan, you will see, malapit na po siyang maluto. Konting browning na lang ng konti. Pero actually, ngayon, luto na yan. And I promise you, malasa po yan. Kahit instant. Super good. One splash of oil pa. Okay, this is the most perfect, easiest tapa. Ayan, humahangin. Di ba naririnig ako ng langit na most perfect? Totoo naman po. Kasi ang sarap po niya. So I'm going to turn off the flame. Baka daw kasi yung humahangin, baka daw kasi ma-overcook ko. So patayin ko na daw po yung apoy. And tikman ko na daw po. Sinasabi sa akin na tikman ko na. Wag ko daw pong bitinin ang sarili ko. So, konting garlic rice.
konti lang po ang titikman ko. Kanina pa po ako kain ng kain ito. And then, ay, ang bango. Lagyan natin itong cucumber, sukang may bawang and sili. And then let's try. Ay, nakagat ko yung sili and ang sarap. Alam mo yun, yung perfect balance. May mga bagay na wala na akong pwedeng masabi pa. Like this easy tapa, super easy, pero yung lasang, alam mo yun, yung lasang parang pinaghirapan mo, yung parang ang tagal mong naghintay, lasang true love. So, I'm going to see you next time. Gumawa ka na ng easy tapa.